Hi, RJ. Hello, DJ. Ayan. Good evening sa iyo, love. Sige, love, kwentuhan mo na ako ano maipaglilingkod ko sa iyo, love. At nagpatawag po sa Usapang LDR. Opo, ayun tawag dito. I'm in a relationship po kasi ngayon. Mm-hmm. Then, tawag dito, galing kasi ako ng Manila. Okay. Nag-work Love, wait lang ha. Naka-live stream ka ba? Meron ka bang pinakikinggan? No, wala po. Wala naman. Naka-loudspeaker ba ako? Opo. Okay. Tanggalin mo ako sa loudspeaker, mahal ko. Okay ba? Opo, para po tayo nasa baul eh. It's okay. Okay na? Opo. Wala na ako sa loudspeaker? Okay po. Ayan. O, sige. O, kwento, mahal. Diretso. So yun, parang nagkakilala kami in FB. Then, during those time kasi, nasa Manila ako, then wala akong, like, yung typical na nag-work lang. Like, burning out, yun lang. Then, bigla siyang nag-chat. Then, yun, parang doon nagsimula. Then, yun, I decided, kasi taga-province din siya. So, I decided na parang tapusin ko lang yung contract ko. Then, parang uwi ako ng province din para, yun, para, tawag dito, para malapit lang ba? Then yun, kasi kasi yung profession niya is teacher. So nung umuwi ako, parang yung sa kasi parang yung lugar niya is parang sabihin natin na 4 hours drive from sa place ko. So parang yung pag-uwi ko, parang doon din yung time na nag-start na siya na working in a public school. So parang nung umuwi ako, parang umalis din siya doon sa parang LDS ba din. Okay. So, pero during those times naman na, parang hindi, parang April kasi siya umuwi sa kanila dun sa place nila to work na or how to serve na in a public student. Ako naman, umuwi ako in Manila, parang sa February. So, nagkasama pa kami ng February to April. Parang then, okay naman nun. Pero nung umuwi na ba siya, parang, parang without budget na parang, wala na, parang malabo na ba? Always na nag-away, parang ganun. No. Sorry parang medyo kinakain mo lang kasi yung bawat salita kaya hindi ako nagsasalita kasi bukod sa para kang nagra-rap, nakakain mo silang lahat. Sige. So, ang problema is parang hindi kayo nagkikita or parang LDR kayo. Paano ba? Opo, yun po. Parang LDR din niya yun. Kasi we started out as parang LDR din. So, umuwi ako, then naging LDR din. Kasi parang parang tawag dito? Parang nag-work din siya sa place nila, which is 4 hours drive na wala sa place ko. Okay. So, anong problema sa LDR ninyo? Hindi ba natutuloy yung communication nyo? Naputol ba? Ano ba? Parang naputol din. Kasi, ito yung may problem may din, parang same ba kami? We're both guys, parang Okay. So, parang patago din na relationship. Kasi parang yung both families namin, like, religious ba type ba? So, parang hindi talaga siya. So, in short, pareho kayong tago? Ako. So, hindi alam sa family mo na you are bi, you are gay? I don't know. Okay. Parang ganun. So, ganun din siya. Hindi din alam sa family niya na ganun din siya. So, ngayon, nahihirapan kayo, lalo na sa posisyon niya, he is a teacher. Nahihirapan kayong dalawa. Opo. Pero ano bang napag-usapan ninyo? Or kasi syempre, sa mga ganitong sitwasyon, you are both aware that it's going to be tough. Kasi both of you are not yet out. Kumbaga, alam ninyo sa pareha, sa isa't isa, na we are putting our own names on the line for this relationship. Ano bang napag-usapan ninyo? Kayo ba yung tipo ng couple na nagsasabihan sa isa't isa na kapit lang kayanin muna natin to medyo
Kailangan muna nating magtiis, magtago. Kailangan muna nating hindi masyadong maging obvious that we are in a relationship. But we can do this. Kumbaga yung kahit papaano every once in a while may assurance ba kayo sa isa't isa na this is something real, this is something serious. Ano ba? Paano ba kayo mag-usap dalawa? Ano bang napag-usapan? Parang ganun siya sa akin. Pero ako kasi parang gusto ko na tawag dito. Parang hindi ko ma-explain Parang gusto ko na always siya makikita ba. Parang hindi ko kaya na Parang yung longing ba? Kasi nagkasama din kami ng ilang months. Parang so you are demanding for more time together but unfortunately because of your profession, kailangan yung magkahiwalay. Ako, parang ganun. And also, this is family din. Kasi parang hindi ako pwede pumunta sa kanila din. Kasi syempre parang it will be obvious naman na parang ganun. Okay, pero pag every time na pinipilit mo yan sa kanya, I mean, every time na sinasabi niya na, I'm so sorry, hindi tayo pwede magkita ngayon, I'm so sorry, wag muna ngayon, ano ba, nag-aaway ba kayo? Nagtatalo ba kayo? Paano? Oo, parang yun nga, parang magtatalo. Kasi parang iniinsist ko na, ano ba yun, ba? Oo, parang ganun. Wala akong naiintindihan Parang ako kasi nag-interpret ng nararamdaman mo, RJ. You have to tell me what you feel. I cannot feed you with the words and then oo ka na lang sa words na ibibigay ko. Kasi paano kung iba na yung interpretation ko? Oo ka na lang, love. So you have to tell me what you feel so that I can understand your side. Kasi right now, all I can see is that you are demanding something from this person when even you, sa sarili mo, hindi mo pa rin naman siya kayang ipaglaban sa pamilya mo kasi hindi ka pa rin naman out. You are asking for something that you cannot even give. See? Natameme kita. That's what I'm talking about. Kaya I'm letting you talk. So you have to talk, love. Oo, parang ganun nga din. RJ, wala kang sinabi sa akin kung hindi parang ganun. Anong parang ganun? I know, parang may point din naman na parang ganun ba? Naririnig mo siguro yung sarili mo, di ba? You are not making any sense. Love, natatawa na lang ako sa pag-uusap natin, mahal ko. So, ganito, RJ. You want more time with this guy. Unfortunately, dahil sa situation yung dalawa, na none of you pa, as of the moment, ay willing to cross. Like, for example, willing to risk na, sige na, dahil sobrang mahal ko tong taong to, sasabihin ko na sa mga magulang ko kung ano talaga ako. Sabihin ko na sa pamilya ko kung ano ako talaga. Both of you are not yet on that same level na willing na kayo i-risk yung mararamdaman ng family ninyo or ng mga taong nakakakilala sa inyo. Willing na kayo i-risk. Wala pa kayo pareho doon Kasi ilang months pa lang nga kayo talaga together? 1 year. 1 year. O, kahit pa paano may 1 year na naman pala kayo. Pero none of you are there yet. Wala pa sa inyong nakaka-reach doon sa level na yun na, RJ, bebe love, now I'm willing. Willing na akong sabihin kay la mama na you exist. That I am not what they think I am. Na I am more than that. I am this person. Kumbaga, wala pa kayong pareho sa ganong estado. That's why nahihirapan kayo. So you have to ask yourselves, kailangan mo siyang tanungin, kailangan mo ding tanungin yung sarili mo, RJ, will I ever be ready to out myself, to tell them that I am different, but I'm not less of a person? Ready na ba ako na ipaalam sa kanila kung sino talaga ako? Ikaw, tatanungin ko ngayon, RJ, are you? Parang, hindi kasi gusto din niya na parang i-stop na ba, DJ? Then, ako na lang yung nag-ano na, wag na, parang, let's continue ba, parang i-continue, let's give it a try pa ba? Okay, bakit sinasabi niya gusto ko nang mag-stop? Paano niya sinabi sa'yo gusto ko nang mag-stop? Dahil, i-stop namin kasi nga, parang yun nga, parang super nagdidimad ako ng pain or ng which is di naman niya na Wala ako naiintindihan, RJ. Parang lahat sa'yo fill in the blanks. Or kailangan ko i-interpret bago ko maintindihan. Anong sabi niya? Bakit daw gusto niya na lang tapusin yung relasyon ninyong dalawa, love? Bakit daw? Kasi, parang naging toxic na ba, DJ? Toxic ang alin? Yung relationship nga namin, because
yun nga, parang always ko na lang siya inaaway. Kasi always ako parang, tawag dito, kasi parang hindi kami nagkikita like 2 months, 3 months na. So yun, parang always, every time na nagtatext or nagko-call, parang always na lang na parang yun ba, parang always na lang away. Kasi nga, every time na tumatawag or nagkakausap kayo, what you are always asking is for you guys to be together kahit alam mo naman sa sarili mo na it's kinda impossible. Oo. Parang yung sinasabi niya, magkita naman tayo, ganito, kahit isang araw lang. Pero yun nga, parang mahirap sa kanya. Sasabihin niya, busy siya. No, hindi naman sa busy. Yun nga, parang hindi siya pwedeng lumabas sa kanila kasi nga, always siya hanapin ng mama niya. Oh wow, ilang taon ba itong Or- pinag-uusapan natin? 12? Dito. Hindi kasi DJ parang yung nila yung parang the way ba yung nature sa yun yung point ko din minsan sa kanya parang parang nag-work ka na naman, bakit hindi ka pa pero niya parang super siya sa niya, sa parents niya, especially sa mama niya. Okay. So, dahil hindi niya pa kayang panindigan yung sarili niya, hindi niya mapaglaban, yung freedom nga niya, hindi niya maipaglaban sa magulang niya, gusto na lang niya itigil yung relationship ninyong dalawa. Oo. Tapos ako na yung parang nagsasabi ba na Na huwag muna. Oo. Kasi parang mahirap nga din. Tapos, anong sabi niya kapag nagpi-plead ka sa kanya na wag muna? Parang yun, sabi niya na parang okay, sige kung ayaw mo, let's continue this. Pero yun nga, ito yung magiging natin. Okay. Ganito, RJ, you give him a condition. Kasi he's giving you one na this is all I can offer in this relationship. Ito, kung paano tayo mag-usap ngayon, kung paano tayo nakikipag-communicate, kung paano natin na-handle yung relationship natin, which unfortunately is virtual muna. Dahil nga, first, I'm not yet out. Second, I am bound to my parents. Hanggang ngayon, sa kanila pa din ako kumukuha ng permission kung pwede ako lumabas or pwede hindi. And third, di pa ako ready. Di pa ako ready sabihin sa kanila or ipaalam sa kanila na, hey, mom and dad, I have a boyfriend. I have a partner. Yun yung kondisyones niya na virtual muna yung relationship ninyo. Meaning to say, video call, text, chat, call, regular call. That's all he can offer for now. Siguro, on a good day or on a great month. Hindi niya na yung parang call naman lang or kasi busy siya sa yun sa pagtuturo. Then ako naman may work din naman, so hindi masyado kami kakausap sa call. So yun yung minsan yung pinagawayan niya namin kasi sabi ko ano ba yan, call na nga lang, hindi pa magawa or something ganyan. O hindi ko aawayin mo lang pala siya ng aawayin, ba't di mo na lang siya i-break? Siya naman na kasi mismo nagsasabi sa'yo, he cannot give you what you want. He cannot provide you with what you are asking for. He cannot do that. First, he doesn't want to try. And second, he doesn't think he can. And those are the two things na mahirap kalabanin. Kasi kahit alam mong kaya ng tao, kung one, ayaw niyang itry, two, naniniwala siyang hindi niya kaya, then what for? Para saan pa yung pagtatry? Para saan pa yung pagpupumilit? Para saan pa yung pag-i-encourage sa kanya na gawin yun kung siya mismo ayaw ngang subukan? Para ka lang magsasabi sa sirang plaka niyan, love Para ka nakikipagrelasyon sa lang. Alam mo yung yung virtual pet? Yun yung relasyon ninyong dalawa. Ikaw yung virtual pet niya. Papaliguan lang kung kailan niya matrepan, buksan ulit yung application. Papakainin lang kung kailan niya ulit trip, buksan yung application. Ganun lang. Kumbaga yung relationship ninyong dalawa para sa kanya ay may switch. May on and off. Most of the time, it's off. Naintindihan mo ko? Oo, kasi kahit anong demand mo sa isang tao, kasi ang nangyayari sa inyo, sa iyo RJ, kapag siya na mismo yung nagsasabi sa iyo na hindi ko kaya ibigay yung hinihingi mo, hindi ko kayang gawin yung hinihingi mo, hindi ko kayang gawin yung gusto mo, nakikiusap ka na itry.
Kapag pumayag naman siya doon sa gusto mo, which is yung itry, nagde-demand ka ng more. Nababaliwala yung sinabi niya nung unang beses na hindi ko kaya. Nagigets mo ko, love? Oo, we cannot have it our way. Sabi ko nga sa'yo, you cannot give something you do not have. Kung ikaw din mismo, tago pa rin naman sa sarili mo, tago pa rin sa mga pamilya mo, you cannot ask for this person to come out for you. Naintindihan mo ko, love? I think pumasok ka sa isang relasyon na nang hindi ka handa. Alam mo yung naramdaman mo lang, out of impulse, you said yes to it, and because nadadang ka na sa init ng apoy, you went with it. Inisip mo na lang na saka na yan, okay naman, nag-enjoy naman kami, okay pa naman to eh. Pwede pa to. Carry pa to. Once the real problem sets in, that's when you knew you've started a relationship without a backbone. Kasi both of you doesn't even know kung saan patungo yung relasyon ninyong dalawa. Kasi unfortunately, none of you is willing to come out yet. So walang backbone yung relationship niyo, love, and you cannot hide it forever. Kung ang plano mo ay itago yung relationship ninyo just as long as you are happy, then it's not gonna work. Kasi both of you are not yet really free. Both of you will always be on a tiptoe sa mga ginagawa ninyo. Always careful. Baka may makakita sa inyo. Always careful. Baka may makarinig sa inyo. And that's the kind of relationship that both of you wouldn't want. Nakakapagod yan. If there's one thing na ang hirap gawin at nakakapagod gawin, magtago yan, love. Ang hirap at nakakapagod magtago. Naintindihan mo ko, love? Opo. So, bigyan mo na siya ng last option. If you don't think this can work, if you don't think that none of us can comply, kasi ako, I'm willing, sabihin na natin, I'm willing to do halfway. Makapunta sa iyo, sabihin na natin kung 4 hours travel papunta sa inyo, I'm willing to do the 2 hours drive. Makapunta lang sa meeting place natin. Makapunta lang halfway sa iyo. Are you willing to do halfway as well? Are you willing to drive that 2 hours for me? If ever na gusto kong makipag-usap, or if ever gawin na nating scheduled, parang normal LDR, scheduled ang pag-uusap, do you think you can comply? Do you think kakayanin mong mag-reply? Do you think kakayanin mong sumagot ng tawag? If no will be the answer, or if sasabihin mo sa akin, ewan ko, di ako sure, then that I know na you are not as willing as I am to invest in this relationship. Na you are not gonna risk what I would gonna risk or I will going to risk para sa relationship na to. Now I know that you won't give just as much as what I can give para mag-work yung relationship na to. That I know. That I have to let you go. Naintindihan mo ko, RJ? This time around, huwag ka na magmakaawa na please, try natin. And then, kapag sinubukan and you don't like what you are getting, you start demanding. Kasi you'll always end up with the same thing. Aaway lang kayo ng mag-aaway and he will always end up giving you up. Lagi lang siya magsasabi na, ayoko na. Break na tayo, break na. Tama na to, putulin na lang natin. Tapos ikaw, ganun pa din. Doon ka pa rin sa posisyon na nagpi-plead ka. No. Try natin. Kasi alam mo sa sarili mong nakulitan na sa'yo yung partner mo. Naintindihan mo ko, love? Opo. Kabisha, over the break, ayan, nakausap natin ang ating first storyteller of the night. Actually, direnop niya na yung call. I just had to call him back. And he told me na he doesn't want to give any message na daw kasi baka daw mabulol siya. And I respect that. So, ibalik na natin on air. By the way, sa mga hindi po nakakaalam, nagsalita ako agad tungkol sa call. Nang hindi pa nagpapakilala. Hi! My name is DJ Lala Banderas. Welcome back to my program, Usapang LDR. Anyway, highway, ibalik na natin si RJ, 23 years old from Baguio. Hi, love. Welcome back. Okay. Love, I do respect na ayaw mo na mag-message sa partner mo. I do respect that. But before I let you go, I cannot just let you go ng ganun-ganun lang. Na nakarinig ka na ng bad news and that's all there is to it. This one, love, I want you to listen to me and understand what I have to say, okay? Opo. Ayan.
Mahal ko, you are beautiful. You have to remember that. You are handsome and you are perfect just the way you are. How you were created, what and how you perceive and see yourself right now, it's perfect, mahal. Now, before you jump into any type of relationship, may it be with a girl or a boy, I just want you to know yourself better muna. Kilalanin mo muna yung sarili mo better. Kasi tinanong kita kanina, are you gay or are you bi? You don't even know. So, before ka mag-jump in sa isang commitment and be responsible to someone else's feelings, kailangan mo munang kilalanin yung sarili mo. Kailangan responsable ka muna sa sarili mo. Kailangan komportable ka muna sa sarili mo so that you know what you want and you can get what you want. Kasi that you know well in fact na that's how much you can give. Naiintindihan mo ako, mahal ko? Opo. Oo. Do not settle for anything less just because you think na ito lang naman yung dapat para sa akin kasi baka hindi na ako makahanap na ganito, though hindi ko naiintindihan kung ano tong ginagawa ko, I'm just doing it by ear. Wag ganoon, mahal. Kasi if you do understand well kung sino ka, kung ano ka at kung anong gusto mo, at naiintindihan mo na din kung ano yung kaya mong ibigay, kaya mong i-risk, kaya mong ilaan, ialay sa isang relationship, then you would know what to expect from the person who will be with you in that relationship. Naiintindihan mo ko, mahal ko? Huwag kang nahihiyang i-express yung sarili mo. Huwag kang nahihiyang sabihin na natin, i-judge ka ng ibang tao. If you are not comfortable yet about it, that's okay. I respect that. Pero before ka pumasok sa kung anong relasyon, before mo i-risk yung puso mo na masaktan, makipagrelasyon, umasa at magtiwala sa isang tao, dapat alam mo na sa sarili mo na alam mo na din kung ano yung isinusugal mo. Kasi kilala mo na yung sarili mo at alam mo hanggang saan ka lang. Naiintindihan mo ko, mahal ko? Opo. So before ka makipagrelasyon, before ka pumasok sa isang commitment with a person, you have to be ready sa sarili mo na din. Na hindi pwedeng hanggang ganito lang, tago-tago lang ako. Hindi pwedeng hanggang shadows lang ako tapos mag-expect ako ng more. Kasi baka mag-expect din yung taong yun ng more sa akin, hindi ko din naman maibigay. Then both of you are about to let go of a love that's potentially great, pero dahil none of you are willing yet to risk anything for it, then sayang lang din yung ini-invest ninyo. Kahit nakailang taon pa kayo, if hanggang dun lang kayo sa tago-tago, wala sa inyong magmamatapang to come out in the open, kasi none of you do understand yet kung ano yung nararamdaman ninyo, then you are just wasting your time. Naintindihan mo ko, mahal? Huwag ka mag-alala. Love will come to you and that love will be enough for you to come out, for you to be brave enough to embrace yourself. Isipin mo na lang, RJ, maybe he is not the right guy that can make you come out, that can make you embrace who you are. And he is not yet the right guy who will do the same thing for you. Ang tawag dito, napadaan lang sa buhay pero hindi itinadhanang makasama. Naintindihan, mahal ko? Okay. Maraming salamat, RJ, for being in my show, and I wish you nothing but the best, love. Okay? Okay, thank you. Salamat, love. Ingat ka lagi. Bye. Kabisyo, we can hope and pray and wish all we want sa isang relationship na I wish magsama kami ng matagal. I wish kami na talaga hanggang dulo. I wish siya na yung maging ama ng mga anak ko, siya na yung maging nanay ng mga anak ko. We can wish and dream all we want. Sabi nga nila, wala naman daw pong bayad yon, libre naman yon. But if we wanna make something happen, we have to risk a bit of ourselves in order to achieve it. Ibig sabihin, we must learn how to fight for it. We must learn what to give and what efforts to make in order to make that one possible. At kung kayo ay saklaw ng sector ng LGBTIQ plus community, Kabisyo, this is an era wherein tanggap na kayo almost by everybody. Kumbaga, knowledgeable na yung tao that you guys do exist and people are already fighting for your rights. So I don't think it's
time for you to shy away, or I don't think na may need pa sa'yo rather, or sa inyo rather, to shy away. Lalo na sa mga pamilya nyo, kasi even if you think hindi pa nila alam who you truly are, you would be surprised on how much they know you. How much na alam nila even from the start that you are different, that you are gay, you are bi, you are lesbian. Baka masurpresa na lang kayo kapag inamin nyo sa kanila na, Mapa, I'm bi, Mapa, I'm gay, Mapa, I'm a lesbian. Baka sabihin na lang nila sa inyo, I know. I'm just waiting for you to tell it. Or say it to me. I'm just waiting for you to confess. I don't want you to be scared. I don't want you to be pressured. And I want you to know that I accept you. I love you. You are my son. You are my daughter. And there's nothing in you that I wouldn't love. And your gender preference doesn't make you less of a person. Tandaan nyo yan, love. Hindi nyo ikinabababa at hindi ikinababawas ng inyong pagkatao ang inyong gender preference. As long as mabuti kayong tao, as long as wala kayong tinatapakan kahit sino man, wala kayong sinasaktan, wala kayong naagrabyado, then there's nothing wrong with you. Maybe the only person left that's thinking or who thinks na there's something wrong in you is you. Baka ikaw na lang yung nag-iisip na may mali sa'yo. Kasi everybody who knows you, everybody who noticed or napapansin that you are what you are hiding you are, tanggap ka na eh. Ikaw na lang yung hindi nakakatanggap sa sarili mo. So maybe it's about time for you to really know yourself, really know what you want, really understand what you want, and stand by it. Kasi if you are surrounded by people who truly loves you, they will stand by you. They will accept you, embrace your personality, and will never judge you for it. Okay?